What's up guys? Good morning. Ito guys, papunta tayo ngayon sa farm. Tumawag si Idol. Papalitan daw namin yung upper arm niya sa kanan, tsaka ilalagyan ng fog lamp yung kotse niya. So guys, samahan nyo ako. Ito guys, bibiyan na tayo. Ito guys, video muna guys. Palis tayo guys. So kailangan nakalagay tayo dito para makaprepare tayo ng maayos. Yan. Sauce muna tayo guys para habang bumabiyahe. Sauce muna tayo guys habang bumabiyahe. Hindi tayo nalulungkot. Guys, samahan nyo ako sa trip ko ngayon. Paano tayo guys, yung dati pinuntahan ko guys, hindi tayo pupunta. Every time you kiss me, girl, you got me high. Yeah, this love we got is trippy, but it's all good. We just dazed and confused. Wake up in the morning, what the hell do we do? Ayan guys, mga 10 minutes kayo, nandun tayo sa farm. Guys, tayo sa Parusong ngayon. Medyo rough road yung kalsada dito. Siguro nasira yung upper arm ni Idol. Siguro kung nakalampag raratel. Ayun, bakit ng kalsada guys. Kaya guys, nakikita nyo ito palusong to guys. So kailangan dahan-dahan lang dito. Tsaka may camera. Kailangan sandaan lang ang takbo guys. Ayan, lalapit na tayo. 8 minutes pa siguro guys. Payutan na tayo guys, payutan. Ito na. Payutan tayo guys. Ito na guys, papasok sa kanila. Ito na. Guys. Medyo kailangan dahan-dahan dito guys kasi medyo palibo-libo yung kalsada. Mamaya mahulog tayo sa bangin guys. Ayan, ang lalalim pa naman ang bangin guys. So ayan, ayun guys, nandito na tayo sa gate nila. Ito guys, pakita ko.
Busy pa si Idol, tinatawagan ko. Ay, sumagot. Na tayo. Ayan. Ayan si Idol, guys. Ayan ang pag-aari ni Idol. Guys, ang lawak ng lugar na to. Ayan ang kotse niyang maganda. So guys, nakapasok na tayo dito sa loob ni Idol, sa loob ng farm ni Idol. So gagawin natin yung kotse ni Idol, guys. Yun guys, nakita nyo yung gate ni Idol. Ito, nasa loob na tayo. Ayan guys. Mas malilim pa dito ata. Guys, nandito na tayo kay Idol. Nakaabot din tayo. Thanks God. So guys, ito yung kotse niya. Ayan guys, ang papalitan natin ngayon guys, yung front right hand na upper arm niya. Binili natin guys. Eh, gusto ng kaibigan ko, ito guys. Gusto ng kaibigan ko, laging nakakondisyon yung kotse niya. So guys, tignan mo natin yung kotse niya. Mamaya guys, ito ko sa inyo. Ayan guys, tinatanggal na natin yung upper arm ni Idol dito sa part natin ilalagay natin guys. So tanggalin ko muna guys. Ito ang upper arm. So guys, nakikita nyo, tinatanggal ko na yung upper arm ni Idol. Ang cost nito guys, lagatok kapag dinadrive niya guys sa mga rough road na lugar. Tok-tok-tok, bumaga lang siya. Ito guys, pakita ko. Ayan guys, ayan sira niya. Ayan sira niya guys. So palitan ko muna guys. Ayan guys, napalitan ko na yung upper arm ni Idol. Ito yung sira guys. Ayan yung sira guys. Ito yung luma. At tanggal yung. So ngayon guys, nalagay ko na yung bago. Higpitan ko na lang yung tornilyo guys. Ayan guys, tapos na yung upper arm natin. Napalitan ko na guys. So ayan guys, napalitan na. Ngayon naman guys, ilalagay natin yung pag lamp guys. Ito. Dati guys, walang pag lamp to. So ilalagay natin ng pag lamp ngayon. Ito. So ayan na. Ito yung isa guys. Ayan. So ito guys, dati wala siyang butas, ayan kung nakita nyo. So ang gagawin ko guys, tanggalin ko yung ano na yun, yung takip na yun. Ito guys, ganito kakalabasan. Ayan, ganyan. May butas na siya. Ayun guys, yun ang update ko sa inyo guys. So malapit nang matapos guys. Kuya Willie! Kuya Willie, isang tropa namin guys. Ayan guys, si Kuya Willie. Kuya Willie, kumusta? Muli na ka? Ayun guys, yung isang tropa namin guys. Ayan. So, harvest ng mga gulay. Ayun guys, umuwi na isang tropa. Lagay ko muna guys yung pag-lamp guys. Ayun guys, natapos na yung ginagay natin na pag-lamp. Ito guys. Ayun guys, nakikita na. Yan. Tsaka ayun dito. Sige nga idol, pasalo naman. Parang looks mo pakikita ko sa
So guys, i-on natin yung ano guys, yung switch para makita natin na ilaw guys. Ayan guys, nakita nyo, ayan. Ayan guys. Ayun guys, yung mga gusto magpalagay, so message lang kayo sa comment, tapos tawag lang kayo guys. Ayun guys, babasahin ko yung comment nyo para gusto mo palagay ng paglam. Ayan si Idol. So guys, maya maya yan, uwi na tayo. Guys, shoutout pala sa tiga Riyadh. Ayun. Shoutout sa tiga Sipa. Ayun guys, shoutout sa mga taga Sipa daw, yung mga sa taga Riyadh. Bye bye guys. So, on the way na tayo mamaya. Ayun guys, hingi tayo ng dito konting talong at saka lemon guys. Ayan, para pag magsabsawan tayo. Ayan guys, oh. Ang lawak ng lugar na to. Ilang kayang hektare to? Ilang kayang ang laki eh. Ayan guys, so sa susunod daw guys, lagyan namin ng reverse sensor. Tsaka yung ano guys, papalitan pa namin yung stabilizer link bushing. So yun guys, ang bibili kong pyesa. Babalik pa ako dito guys. Ayan guys, nakita nyo lahat ng mga nakita nyo lahat yung lugar dito. Ayan guys, ang luwang oh. Ang luwang ng lugar nito. So ayun guys, salamat sa panonood ng video ko. Sana guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel para lagi kayong update sa mga susunod ko ng mga video. Salamat guys, see you in my next vlog. Thank you, bye bye guys.